guys! Welcome back to my YouTube channel, Balotski TV. So ito na po yung ating setup ng mic na inayos natin. So hopefully wala na siyang wind noise. So ang ginawa ko, binalot ako ng electrical tape yung external mic natin. Tapos pinatong ko yung foam niya. Tapos nagpatong ako ng fur. Yan. Tapos sana okay na siya ngayon. Wala nang wind noise sana para okay na. Saka kung bago pala kayo sa aking channel, don't forget to like, share, and subscribe. Tsaka don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa lahat ng aking videos. Okay? So guys, ito pa yung setup na ginawa ko, panoorin nyo. So what's up guys? Ito pala yung using natin yung wind noise ng ating SJ6 Legend external mic. So ito siya, tinanggal ko lang yung foam nya para matakpan na natin, tapos mabalutan ng konti. So ito, testing ko yung ito, gagamitin natin. Gamit tayo ng electrical tape black. Takpan lang natin lahat ng butas dito. So ito siguro to yung sa gilid. So yan, maggupit tayo. Then